Mano. 600. Vlog. Ipon kami. Kaya lang kendahan. Ipon na ako. 100 ka na ako. Sige. 50 ka na. Isang pelang ni 600. Isang pilaw niya. Mano-manang? 600. 100. 550 ka na tenang ni katam ni. Natalo 7 manang may kalito pagpagibos ko. Sang-sangpe manang. Natalo pa. Nabagay naglakuya na. Kawaya. Kuya na rin. Hindi na. Nabayag sa amot pa. Awag pila ako mitapte. Pagkariya mo na mga kawang. Naila ta 300 din. Yeah. Pila manual lang. Ayun ang pahingan sa. Mas mantay po na po ni. 600. Pino ni. Ay, napino na dito. Ya, nagkilaw kayo. Kaya pa supli man lang. Ano, 300? 300 kan. Dahil sa karote na. Daman ipon na po. December. Rimbar man na yan. Ipon na yan. So, ipon, napipino amin. Pinalada. Nangala tayo 550. Nyang arod pa kay Ilocano, nagpino me. So, nagkilaw tayo. Naghahanda na si Nanang ng kilawin natin na ipon. Fresh na fresh kay Ilocano. Maliliit lang siya. Mahal pero talaga namang sulit yung presyo kasi maliit nga yung mga ipon.